Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. So nagpagawa na ang Department of Health, pati ang mga OB na society, pati man sa ibang countries abroad, nagka-recommend sila nga magpa-vaccine ang mga nagabusong. So sa DOH, ang ilang recommendations, kung ikaw nagabusong sa second or third trimester, pwede ka na din magpa-vaccine sa any of the vaccines na available sa country except siguro sa Sputnik. Pero kung first trimester, kung gusto mo magpa-vaccine, storya ka na sa imong OB, tapos depende sa imong risk, pwede ka recommend ang imong OB magpa-vaccine ikaw maskin first trimester ka pa lang. Pero sa mga second kag third trimester, gina-recommend na gid nga magpa-vaccine ka mo against COVID.